time on walk. Hi guys, good morning. Meron kaming gagawin ha for today's video kasi wala na kaming ginagawa dito eh. Kasama ko si Mark. Wala pa siya. Bihis muna ako. Okay na guys, ang mga ayan oh. Helmet, radyo. Yan na si Mark, tahimik lang yan siya. Pag siya dalawang sausage, kakards dalisay. Kakards dalisay. Yan o. May gis pa pala kami guys. Oh, Jason in town. don't forget to subscribe. Yan o, birada dyan. Yan ha. Punta na kami sa labas. Ano punta? Nandito na pala kami sa labas. Wala sa ayos. Punta muna kami sa control guys. Ay magkuha kami ng gagawin namin ng fall arrestor. Kaya meron kami ikabit. Yan o, si Marco. Ang gana, isang lang Ay, nagdala pa siya ng ano, safety harness. Isang sausage. Ito, malaman mo na malapit na ito umuwi. Kasi yan ang mga kabirol niya oh. Yung mga kabirol na punit-punit na. Meaning, malapit na umuwi yan. Wala dyan, dito sa lagayan natin ng mga Invictus. Guys, dito kami ngayon sa may mga blower, compressor. Ayan oh. Yan sa kargada namin. Yan sa aircon namin yan. Ito compressor. Ayan blower dalawa. Hanapin mo muna namin yung ano. Yan siya. Titingnan lang natin Mark kung climax 10 meters. Bago talaga. Sige lang, meron na tayo. Naman to pula sa May pula doon sa kwan eh. Dami? upat. Pat. Sige lang, meron pa doon. Wala, balikan lang mamaya. Kuha pa pala tayo ng shackle. Na-check na namin guys ha. Ayan oh, so, may camera palagi sa harapan para hindi ka mawala sa passing. Ayan, merada dyan. Kala ko para di ka mawalas paningin. Ma-pull ka na lang sa iba, wag lang sa pull arrestor. Di ka talaga mapupul. Hindi ka ma-pull dyan. Ganyan mga tirada dyan. Medyo madilim ngayon ha, umulan. Guys, dito na kami sa pruwa namin. Yan, papasok na kami doon sa baba. Unahan mo na. Lamig. Malamig ang simoy ng hangin. Kasing lamig. Ay, kailangan natin ng lubid. Meron ka pang putol dyan? Ah, meron yan. Sampulan natin Mark ha. Ikaw ang model ngayon Mark. Sample. Kunin mo muna yung pula. So ayun na guys. Ay wala pa. Ayaw na pala. Ready na yung mga gamit namin. Si false alarm, false arrestor. Yung ano niya, ganyan no. Tawag dyan. Tapos yung lubid. Carabiner. Oh. Ilang ano to? Pang hiking. Pang mountain climbing no? Mga ganyan ba? Sulit talaga yan. Not made in China ha. Ganda siguro yan lagay sa bag no. Ito na yung booster namin at saka harness. Kabit muna namin, i-install muna namin to. So guys, i-install na namin guys. Ayan o, si Mark nang bahala dyan. Tahimik lang yan siya. Di lang. Pagpil yan. Saan ko to ano ha? Meron yan, kita guys. Yung kami naman. Sakit. Hurry up. Oh, meron sa
konektado. Secure ka talaga dito. Kasi dito, wala na, natakip. Okay na yan. Lalim pa naman to, fifth floor. Yan ba yung thruster room namin guys. Babaan namin yan mamaya. Testingan namin ng kuha namin. Ang harness, kung epektibo ba siya. Okay. So mag-training, training. Example lang na ni Mark guys. Yan oh. Bagong bago, lahat bago. Siyempre. Hindi kailangan ng makabagong luma yan. Bagong bago. Safety harness. Anong brand? Climax? Parang ibang Climax ang napanood ko. May mga Climax na napanood ako na iba eh. Yan na siya. Okay, ready na. Oh, yan oh. Okay. Sample na. Helmet ka para sigurado. Yan oh. Pwede ka na bumaba. Request. Permission to Go assure. go assure. Tandaan ha. Hindi sa gabal. Ayos lang no. In the name of safety. Subukan ko yan mamaya mga isang ano na lang. Sa likod mo, hindi pwede. Ayos lang no. Okay lang? Sige daw, tuloy-tuloy lang. Kaya mo yan, yung wala nang ano Mark? Yung one step na lang ba? Bigla? Oh. Biglayin mo siya kung kaya ka ba niya liftingin. Hindi, nakaapak ka na eh. Hindi mo na nakaapak. Tapos, iyan mo. Apak no? Yan, wala na? Iganon mo daw yung paa mo. Yan, magrinada dyan. Sakto lang sa katawan, ayos? Okay na? Hindi masakit, walang sakit. Duyan ba? Duyan. Ilang baba ako dyan mamaya. Subukan din natin. Yan, tanggalin mo kaya ako naman. Testing natin yung full arrester. Kung accessible ba o medyo mahirap gamitin. Ayos yan. Ito yung pag nalaglag ka, kasalanan mo. Hindi lang talaga. Dapat Kasalanan safety mo. first. Wala ka ng rason. Okay guys, natapos na namin ang aming ginagawa. Kaya sa mga ganyan na gawain, safety first talaga. Kailangan priority ang mga safety ng mga tirada ng mga marines dyan.